Hello guys! Ngayon guys, magluluto muna tayo ng merienda. Una nating lulutuin ay ang ating sinukmani. Sa Maynila, kasi ang tawag dyan ay sinukmani. Pero sa Bicol, ang tawag sa amin ay linukay. Yan guys. And then, ang susunod natin na lulutuin ang bilo-bilo. Ito guys, ang aking ingredients. Ayan, yan. Ito ang aming malagkit na bilo-bilo. And then, saging. Ginawa namin saging. And then, ito din ang kamuting kahoy na, ano siya, niraid, ang tawag sa amin. Tapos yun din, ano din namin, aming saging na hilaw. Ginadgad yan sa Tagalog. In sa Bicol, iniraid. Ito naman, ito ay ang kamuting kahoy na ginadgad ulit. Sa Bicol, iniraid din. Ayan. Tapos, ito syempre ang balinghoy, kamuting kahoy. Ito ang aming kamote. Yan. At ang aking sago. Tapos yung sabaw ng iniraid namin na kamuting kahoy, ito. Pampalapot yan guys. Ayan. Pampalapot yan ng ating bilo-bilo. Sa Tagalog, bilo-bilo. Sa amin, sa Bicol ay ulog-ulog. Diba? Ayan. Tapos syempre gata and asukal guys. Yan ang ingredients ng bilo-bilo. Siyempre, yan, ang susunod natin na gagawin, ginawa ko na to dati guys, ang aming linupak na saging. Ngayon, linupak na saging at saka yung ating kamuting kahoy. Yan. Ito pa rin ang ingredients niya guys. Yung buko, sugar syempre, and then syempre gagawa ako ng tubog-tubog. Yan ang mga lutong Bicol guys na merienda. Ito ang tubog-tubog. Siyempre, kasi siyempre gumawa na rin naman ako, di gagawa na rin ako ng iba pang klaseng kakanin. Ayan. May ilan tayong klaseng merienda at siyempre yung lugaw, gumawa na rin kami. Siyempre, asawa kong gumawa nun. Ayan. Para magbubudol pipe merienda kami. Ayan guys. Ngayon ay umpisahan na nating magluto. Ayan guys, ilalagay na natin ang ating kamote. Ayan. And then, ang kamuting kahoy. Sa gata. Ayan. Then, salang muna natin guys. Ayan guys, ito, pagsasabayin na natin yung para sa sinukmani. Ayan guys. And then, ang ating bilo-bilo. Dalawa na yan guys. Pagsasabayin na natin para madali tayong makakain. Ayan. Pinapaano lang natin para maging ano siya. Once na nagmamantika na siya, tatanggalin natin yung mamok. Ang sa tawagin natin dito sa Bicol. Mamok. Ayan. Lutong Manila and Bicol to guys. Kasi gagawa tayo mamaya para yung parang milatik. Yun. Gagawin ko din yun para dalawang, kasi mas maganda pag once na yung sinukmani mo, yung sinukmani is may ano siya, parang sarsa. Yun. Mas masarap yun guys. And guys, kumukulo na siya. Kailangan lang yung ano yung gilid para hindi agad-agad masunog. Para pantay-pantay ang pagkakaroon. Ito ating ginata. Ayan. Bawas na kumulo na. Lahat na kumulo. Ilalagay na natin yung mga ingredients natin na iba. Malalaki na naman chin ko nito guys. Pampataba. Guys. Ilalagay na natin yung saging na hilaw na ginadgad natin. Isa-isa yun guys, kasi baka mamaya once na pinagsama-sama natin ng diretso is mag ano siya, maghiwalay-hiwalay, kaya isa-isa natin guys. Yan. And then hahaluin lang muna natin yan para hindi siya magbuo-buo. Yan guys, ilalagay naman natin yung kamuting kahoy natin na inirahin natin.
ganun pa rin ang procedure. Iisa-isahin pa rin natin kasi once na pinagsama-sama natin yan, ganun pa rin, magdidikit-dikit. Pero, diba? Hindi naman siya at least, basta haluin lang natin na dahan-dahan. Ayan. Haluin lang kasi malapit na siyang maglabas ng mantika. Susunod na natin. Hiwalay sila. Okay na siya. Ito na siya. Lumalabas na guys yung latik niya. Nakikita nyo yung kulay white, guys. Yan ang ating latik. Dahan-dahan lang, tapos mas madami ang mantika natin. Nalagay namin sa kamuting kahoy. Marami yung dapat iulam sa ganitong latik, guys. Ayan, guys, ang ating ilagay ko na yung malagkit at saka sugar at food color, guys. Kasi ayaw ng anak ko ng plain. Kaya kailangan gusto niya violet. Once na nag-ano na siya, yun. Nakikita nyo guys yung mantika. Maano yung mantika na maano siya. Kahit ilang araw yan, hindi siya mapapanis. Kaya dapat ganyan ang pagluto. Nakikita niyo yung mantika sa kawali. Tapos once na ano na siya, yung parang ano na siya, hindi na siya matanggal, ganyan. Ibig sabihin pwede na yun, pero yan hindi pa. Yan. Look at my prowess! Mamantika siya. Yan. Yan guys, nakikita nyo yung mantika. Dapat ganyan talaga siya. Para hindi agad-agad napapanis. Pero kung ibibenta nyo yan guys, alam ibibenta nyo yan, mas magandang gawin nyo ng gabi at para kinabukasan, mas medyo na yung form na yung niya. Na maganda yung texture, yung kabikit. Hanggang. Once na nagagana siya, di na siya maano. Ang paghiwalay. Ayan, pwede mo na siyang, tama na yan. Pwede na siyang ilagay sa bilao. Pero dahil merienda lang naman namin sa mga anak ko at saka ate ko, syempre, lalagay ko lang sa lalagyan. Ayan guys, na-flat na natin ang ating sinukman o linukay. And then, ilalagay natin ito guys na ito ang ating latik. Spread lang dito. Ayan, mamok sa Bicol, sa Manila, latik. Ayan. Medyo nasunog ang aking dahil dalawa-dalawa yung niluluto ko. Ayan guys. Diba? Masarap yan. Ayan guys, ang ating sauce para sa ating dinukay. Pwede kasi, di ba, yung malagkit guys, pwede yung ilubog agad dyan para yung lutong Bicol, ganun. Pero ito, gusto ko, inalagay ko dun sa ibabaw ng sinukmani or rinukay. Kasi, mas masarap. Ayan. Pag ganyan na, pwede na natin ihiwalay. At okay na, pagluto natin. Ayan.
guys ang ating mantika at ilulubog na natin ang ating tubo-tubo. Ayan guys. Ang ating water at saka ang ating asukal. Mas na hindi pa siya yung lumalapit guys. Kailangan mag-milk masyado. And then yung hindi na siya. Pag was na din na yung so, hindi na napuputol yung water. Pero yung ating asukal. Malapit na ang ating pang banyar. Ang tawag sa Bicol niyan, banyar. Pinaalang na natin ang ating apoy. Medyo na sumunod ang ating yan na guys ang ating final product ng ating tubog-tubog. Yan. And then, ito ang ating ginataang bilo-bilo. And then, ito ang ating linupak na saging. At ito naman ang linupak na kamuting kahoy. At ito ang ating sinukmani. Yan guys. At ito ang ating malagkit. Yung latik para ilalagay natin dito. Yan guys. Time to eat. I made. Yan. So kakain na yung aking anak ng kanyang favorite. Ngayon guys, lalabas muna ako bago kumain. Ibibigay ko muna ito sa aming kapitbahay at aming party. Yan. Ito naman guys ang ating kakainin. Lugaw. Grabe. Ang sarap. Sa dami ng pagkain namin. Hindi naman maubos. Kaya pinabigay namin ito. Sarap na. So sarap ang lugaw. Thank you so much for watching my YouTube channel. Guys. And don't forget to comment and share and like and subscribe. Bye guys. Bye.